Yun dito sa side na to ha. Ayun yung grill niya. Ayun, ito yung hagdanan sa baba. Puntahan natin. Ganda. Thank you po. Tandaning lugod. At ito yung tandaning lugod. Yung tanda parang para sa mga magko-fall. Ito yung mga lock. Konti pa lang siya sa Kapampangan. Tandaning lugod. Dedicated to all the Salvador and Helen, Dato Torres and the people of Guagua. Tandaning lugod. Tandaning lugod Kapampangan. Tanda ng pagmamahal. Ito meron pa pala siyang mga ano dito, fort. Oh, ang dami guys. Ito yung way nyo. Relax muna tayo. At ayun lang ang gusto kong ma-share sa inyo.